Hi guys! Welcome to my channel. So, ngayon, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga effects ng aking keto diet. So, yun nga, 2 weeks na akong nag-keto diet. So, sa 1 week, yung first week ko, parang nag-cheat kasi ako noon. Walang rice, pero nag-i-intake ako ng sugar at saka ng ibang carbohydrates like patatas, yung mga food na may mga carbs din talaga. Tapos, nung second week ko naman, nag-zero na talaga ako ng carbs. Pero, yung sugar ko, kasi nag-crave pa rin ako. Parang mamamata ata ako pag hindi ako nakapag-intake ng sugar. So, ang ginawa ko, kumakain pa din ako ng may sugar, like ice candy, konting isang kutsara ng cake, ganun. Tapos, yung timbang ko naman ay, hindi naman siya masyadong bumaba, pero nag-steady din naman siya. So, ito na nga, parang naka-adjust na yung katawan ko, no, sa keto diet na sinasabi ko, na tinry ko. So, ang nangyayari naman, ay, ngayon, magfo 4 days na akong 0 carbs at saka 0 sugar. So, yung dati ko palang weight, ulitin ko. Kasi noong around March, nagpa-check up kasi ako. So, meron nga akong hyperthyroid. So, sabi ni doktor, kailangan kong magbawas ng timbang kasi nga, hyperthyroid ako. Pero, mataba ako. Tsaka, meron akong fatty liver. Kaya, ang sabi niya sa akin, kung pwede daw, sana, magbawas ako ng rice. Puro ulam at ulam lang yung kakainin ko. So, in other words, sa first 2 months ko talaga, kukunting rice lang yung kinain ko. At yung timbang ko kasi noon ay nasa 61. So, yun nga, after ng pagbabawas ko ng rice, bumaba naman yung timbang ko from 61, nagiging 58, 59. Pero pataas pa, mababa siya pataas, pero 58, 59 talaga. So, yun nga, sa 2 weeks ko, nag-start talaga ako ng 58, hindi ko lang talaga siya na-picturean. Pero, alam nyo ba, yung timbang ko ngayon, nasa 55 na. So, ibig sabihin, parang 3 kilo talaga yung nabawas sa akin. At saka, ito yung mga effects. So, hindi ko alam kung makikita nyo. Pero, pawis na pawis ako. Hindi ako pawisin. Sarado ko lang tong bintana. Ayan. So, masyado ako maputi dito. So, hindi ako pawisin na tao. Pero ngayon, alam nyo bang maraming lumalabas na talaga yung pawis dito sa mukha ko. Ewan ko kung anong klaseng tao ako, pero basta hindi talaga lumalabas yung pawis sa mukha ko, sa kabuong katawan ko. Pero yun nga, nung binawas ko yung carbs at saka yung yung carbs at saka sugar na parang strict na talaga yung yung pagketo ko. Ayan na, nabigla ako. May mga pawis na akong nararamdaman. So, ang sarap pala sa pakiramdam na kahit na init ako. Kasi nga, gustong-gusto ko yung malamig. Kasi doon sa hyperthyroid ko, ayoko talaga nung mainit. Pero alam nyo bang kahit na pawis ako, nakakastay pa rin ako sa mainit na lugar. Ayun. Tapos yung timbang ko, so 61, ngayon 55 na. So, imagine, nakapagbawas ako ng ganun. Pero yung tiyan ko ganun pa rin. Tapos yung braso ko naman, ayan, paano ko ba ipatitingnan? Yan yung braso ko naman, dati higpit na higpit yan. Wait lang. So, ito yung braso ko. Higpit na higpit talaga yan kasi sobrang laki. Ngayon, alam nyo bang makukurot ko siya? Yan. May laylay na konti dito. So, dati, ang laki-laki talaga nito. Tsaka, alam nyo bang, hindi ko maganan, hindi ko mapisil. Wala talagang space para ganituhin ko. Ngayon, meron na. So, dati kasi, parang ganito yan dito. Pag ganunin ko, sobrang higpit. Lalo na dito, pero ngayon, ayan, tingnan nyo naman. Ay, nakakatuwa lang. Pero yung mas natuwa talaga ako dito sa pawis. Lalo akong pawisin ngayon. Yan.
Pero naligo na ako niyan. Tapos pawis na pawis ako. Yan, dito yung chin ko, double pa rin. Pero sige lang. Sana magtuloy-tuloy at saka sipagin pa akong kumain ng maraming chicharon. So, bala kong bumili ng isang buong lechon. Tapos, slice yun. Tsaka ilagay lang siguro sa freezer. Tapos, kainin. Ayun lang, guys. So, yun yung update ko ngayon sa keto diet ko. Yung yung mga shorts ko lumuwag na. Parang nabawasan ata ng 1 cm. Ano ba yun? 1 cm bang tawag dun? 1 inch? So, yun. So, ayan. Ito yung damit ko. Siyempre, maluwag yan. Pero lalo siyang lumuwag. So, yung tiyan ko naman, ayan. Malaki pa din. Pero, lumambot siya. So, yan. Dito naman sa tiyan ko, masyadong bilog na bilog yan. Pero ngayon, ayan. Tingnan nyo. So, 2 weeks pa lang yan. 2 months na walang rice. Tsaka, 2 weeks na 0 carbs. At tsaka, konting sugar. Ayan. So, yan lang muna, guys. Have a nice day. Bye!